Magandang umaga po sa ating lahat. Kami po ang panel para sa kasaysayang isa. Mahalaga ang pagtuturo ng kasaysayang isa, lalong-lalo na sa kasalukuyang panahon dahil patuloy itong hinahamon at binabago para sa pansariling interes. Pangunahin na rito ang pagtanghala sa isang diktador na naghasik ng lagim sa mahigit 2 dekada bilang bayani ng lahing Pilipino. At pagyurak sa alaala ng mga tumindig sa labanan sa Mactan sa mismong araw na ginugunita ang kensentenaryo ng nabanggit na kaganapan. Isa pong karangalan na magsilbing tagapagpadaloy para sa sesyong ito. Ito ay pang-10 session ng GE Conversations ng UP System GE Conference 2021. Nagsimula ito noong April 26 at magtatapos sa May 10. Ako po ay si Santillan, isang guro mula sa Departamento ng Kasaysayan ng UP Diliman at ako magsisilbing tagapagpadaloy para sa umagang ito. Ako po ay nagturo ng KAS 1 mula pa noong 1994. Okay. Sasamahan ako ng 4 na panelists, mga batikang guro sa kasaysayan mula sa iba't ibang CU ng UP System. Mula sa UP Baguio, kasama natin si Ginoong Jose Mathew Luga. Katatapos lang niya ng kanyang masterado sa kasaysayan mula sa UP Diliman. Mula naman sa UP Cebu ay si katuwang na Profesor Alena Macasi. Siya ang kasulukuyang coordinator ng Political Science Program ng UP Cebu. Okay? At siya ay nagsimulang magturo lamang ng KAS 1 ngayong taon. Kasama rin natin mula sa UP Diliman ang kasulukuyang pinuno ng komite sa pagtuturo ng UP Departamento ng Kasaysayan, si katuwang na Profesor Jely Galang. Siya ay nagtapos ng doktorado ng kanyang PhD Asian Studies mula sa Murdoch University noong 2019. Kasama rin po natin mula sa UP Los Baños si Assistant Professor April Hope Castro. Siya ay nagtapos ng kanyang doktorado sa kasaysayan mula sa UP Diliman noong 2019. Hindi na po natin patatagalin ang talakayan. Sama-sama po nating pakinggan ang bahaginan ng mga membro ng KAS 1 panel. Muli, magandang umaga po sa lahat. The teaching and the learning of our nation's history are always fraught with challenges, with or without an ongoing pandemic. But with the COVID-19 pandemic piling more on top of the existing ones, we needed to adjust and adapt. So, we accepted the challenge. For instance, teachers and students alike who were not used to the UPOU style of teaching and learning learned to apply principles of distance, independent, and remote learning to our own classes. We also needed to be more sensitive and responsive to our students' emotional well-being, as well as our own, for the isolation during the pandemic heightened everyone's anxiety and deepened our feelings of uncertainty. We acknowledged the significance of course packs. The course packs and the online platform immensely helped us transition from our usual ways inside a physical classroom to new exciting ones in a virtual teaching space. We took advantage of the virtual learning environments. We also embraced the synchronous and asynchronous mode of learning. We became more adept at facilitating asynchronous online discussions. Some of us have become de facto masters and doctors of synchronous online meetings, while some became YouTube-worthy content creators of recorded lectures for our students. These are just some of the exciting new things that we are experiencing in the peri-pandemic period. One would imagine that most of these would spill over even to the post-pandemic time. Yet, amidst the hustle and bustle of virtual teaching and learning,
We are thankful that the UP System GE program invites us to pause for a while and reflect on an important question. How were we able to advance GE principles in the teaching of History 1 or Kasaysayan 1 during this time of crisis? A deeper appreciation of our history means most of all internalizing its lessons, making them part of who we are. This internalized cognizance becomes the force that drives us to act creatively in the present and be active and conscious participants in current events in such a way that improves the present and provides good stories for future generations to tell and retell with pride and inspiration. We encourage students interact with primary sources to develop their critical thinking and independent thinking skills. For example, students are engaged in active learning by drawing their own interpretations and conclusions. We realize that allowing our students to encounter and interact with primary sources bolster their critical and independent thinking, encouraging them to form their own ideas and interpretations. Virtual class discussions become lively and engaging with students' independently formed ideas. The encounter with primary sources also provides an opportunity for them to reflect about how the lessons or ideas apply to their own lives, thus making history personal to them. We also select activities and assessment that stimulate students' critical thinking by allowing them to draw their personal experiences alongside with historical narratives that they are studying. KAS 1 teachers thoughtfully select activities and assessment that stimulate critical thinking. Some teachers ask students to make sense of their personal experiences alongside the historical narratives that they are studying. This engages the students' minds in thinking for themselves and thinking of themselves, situated within a greater social system with confluences and conjunctions that can be analyzed historically. But this is more than just a mind thing. This is also a heart thing. Students get the chance to realize that different historical narratives and perspectives may still be valuable and significant even if they feel that this matter, big or small, will directly be part in their personal lives. We apply historical methodology in local, regional, national, and global contexts. For example, writing local history. One faculty member encourages students to write weekly local history notes and compile the notes into a local history compendium. Through this initiative, local communities find their voice in the larger narrative of Philippine history. It can also turn patterns of historical change into concrete stories that can be told and retold to local and non-locals. The exercise fosters students' interest in and appreciation of their own local histories. And since it is closer to home, it is also closer to the heart, making the lessons of local history more personal. Further, it paves the way for students to realize that their local experience is intertwined with that of the whole nation and the rest of the world. The insider's look of our own history as a perspective is also used with pragmatic and constructive use of sources. We also need to guard ourselves against possible distorted interpretations of our history. Western perspectives and interpretations certainly have value, but they should not remain undisputed. We must be able to generate our own insider's look at our own history. Rationalization and integration of history to current trends and issues in local, regional, national, and global contexts were also observed. We try to relate historical sources and course topics to present day, local, national, and international issues and contexts. For instance, one teacher always places the Philippine experience within the greater context of Asian history. Seeing the picture up close and from afar enables students to identify and feel a sense of belonging to their nation and to the rest of humanity. The study of history in itself is a creative and constructive action that contributes to the improvement of local communities, the whole nation, and the world. It helps shape our national identity, which compels us to creatively and constructively preserve, improve, and develop our nation and its culture. We teach Philippine history never in isolation from Asian and world history. In a globalized world with relatively porous borders and high propensity for mobility, our national identity and our sense of belonging to Filipino nation serve as our anchor, our compass, our guide, and our inspiration to interact with fellow Filipinos and with the rest of the world in a creative and constructive way.
Thus, it can be argued that the study of Philippine history has pragmatic and practical value, not only for the students, but for every one of us as Filipino citizens. Likewise, it can be argued, and emphatically so, that the study of history has a rightful and deserving place in the UPGE program, as well as in the GE programs of other institutions of learning. Daghang salamat ug ang pingkanunay kitang tanan. Sir Neil, nakamute po kayo. Sir Neil, nakamute po kayo. Umanhin po. Okay. Magpapatuloy ang serye ng mga talakayan. Ang susunod na bahagi ay nakatuon sa mga inobasyon at estratehiya sa pagtuturo sa konteksto ng remote learning. Magandang umaga po sa lahat. Dalawang aspekto sa pagtuturo ng kasaysayan 1 o History 1 bilang asignaturang GE sa konteksto ng remote learning ang ibabahagi ko ngayong araw. Ang una ay may kinalaman sa course pack at pangalawa tungkol naman sa assessment tools. Ilang buwan bago magsimula ang akademikong taon 2020-2021, kinailangan natin gumawa ng course packs. Subalit dahil hindi naman lahat ay maalam sa pagbuo ng course pack, naging mahalaga ang nauna ng nagawang mga materyales sa pagtuturo. Sa KAS 1 halimbawa, ang pangkahalatang syllabus na ginawa ng mga kaguro sa iba't ibang CUs noong 2018 ang naging batayan para sa pagbuo ng course pack tulad ng ginawa sa UP Baguio, Diliman at Los Baños. Gayunpaman, dulot ng pagbabago sa modo ng pagtuturo, may ilang pagbabago rin ginawa sa system-wide KAS 1 syllabus gaya na lamang ng pag-streamline sa mga paksang tatalakayin sa klase. Niangkop din ang mga course objectives ng KAS 1 sa mga learning outcomes at requirements sa klase. Binawasan ang mga babasahin at nagdagdag ng mga audiovisual resources. Naging napakahalaga rin sa paghahanda ng course pack ang mga webinar na inorganisa ng Office for the Advancement of Teaching at ng UP Open University. Sa pamagitan ng course pack ganun webinar halimbawa, nagkaroon tayo ng ideya kung paano ang step-by-step na paggawa ng course pack. Mahabang oras naman ang ginugol sa paghahanap, pagtitipon at pag-scan ng mga babasahin at iba pang materyales na kakailanganin ng ating mga estudyante. Bagamat mayroon ng maaring gamitin mula sa system-wide syllabus, minabuti ng maraming kagurong maghanap pa ng mas angkop na sanggunian. Mas mabuti kung maikli lamang ang mga ito, subalit malawak at malalim ang saklaw at nilalaman. Ang mga video isinama naman mula sa TVUP ay siniguradong hindi lamang siksik sa datos, kundi nagpapaliwanag sa mas malawak na konteksto ng mga pangyayaring historikal. Magandang bigyang diin na bagaman naitawid ng maluwalhati ang pagbuo ng KAS 1 course packs, hindi ito naging madali. Sa mismong pagbuo ng course pack, kinaharap ng marami ang hamong baguhin ang ilang mga learning outcomes sa system-wide syllabus upang umakma sa remote learning format. Halimbawa, binawasan ang mga panggrupong gawaing magbibigay sana ng pagkakataon sa estudyanteng makipag-ugnayan at makisalamuha kahit online lamang sa kanilang mga kaklase. Dahil ito sa may mga estudyanteng mas nais magtrabaho individually at sa kanilang mga oras. Naging mahalagang usapin din naman ang dami, uri at anyo ng requirements para sa mga estudyante. Gaano karami ang marami? Ano-anong mga requirements ang dapat isama? Natanto ng marami sa amin na sa kabila ng malinaw na pagkakasaad ng mga requirements sa course pack, kinakailangan pa rin maging flexible ng guro dahil hindi lahat ng mga estudyante ang may kakayahang kagyat na matugunan at may pasa ang mga ito. Sa kalagitnaan ng semestre, nakaranas tayo ng iba't ibang mga sakuna na nakaapekto sa pagkatuto ng ating mga estudyante. Dahil dito, kinailangan nating bawasan at baguhin ang ilan sa ating mga requirements na nauna nang nilagay sa course pack. Dagdag rito dahil sa hindi sanay ang marami sa atin, naging pagsubok rin ang pagbuo ng mga rubrics sa paggrado ng mga requirements, lalo na't hindi lamang iisa ang kadalasang kahilingan sa klase. Panghuli,
Matingkad ang hamong teknikal sa pagbuo ng course pack. Kabilang dito ang pag-access sa mga sanggunang elektroniko at yung mga hindi pa napapailalim sa course pack as a copyright. Dulot ng pandemya, naging limitado lamang din ang mga sangguniang na-scan ng karamihan sa ating mga klatan, maliban na lamang sa klatan ng UP Baguio na naging episyente sa pagtugon sa kahilingan ng mga guro para sa mga kinakailangang mga materyales. Dumako naman tayo sa pangalawang aspekto sa pagtuturo ng KAS 1 o History 1, ang pagbuo at pag-implement ng mga assessment tools. Gumamit ng iba't ibang assessment tools ang marami sa amin upang matukoy kung naunawaan ba ng mga estudyante ang mga aralin sa klase at kung gaano kalalim at kalawak ang pagkatutong ito. Maliban sa tradisyonal na making sanaysay, quizzes at exams, gumamit rin ng iba pang mga kasangkapan ng ating mga kaguro tulad ng concept maps, discussion prompts, paggawa ng memes at iba pa. Ang paggamit ng mga makabagong assessment tools tulad ng paggawa ng memes, halimbawa, ay hindi rin naging madali, lalo na sa ibang mga kaguro hindi pa sanay sa paggamit ng teknolohiya. Isang hamon rin sa pag-implement ng mga assessment tools ito ay ang usaping may kinalaman sa tiwala. Ang mga estudyante ba talaga natin ang gumawa ng mga requirements? Paano nila ginawa ang mga ito? Natanto namin ang regular na pakikipag-ugnayan sa mga estudyante, ang pagtatanong sa kanila kung meron ba silang kailangang tulong o paglilinaw sa paggawa ng mga gawang ito ay mahalaga. Sa survey na isinagawa ng mga kasama sa panel sa kanilang mga kaguro, lumalabas na naging matagumpay ang paggamit ng iba't ibang mga assessment tools. Ang pagiging epektibo ng mga ito ay nakabatay sa kahandaan ng gurong gumamit ng mga tools na ito. Mahalaga rin ang flexibility ng guro sa proseso ng pagpapatupad ng mga tools na ito. Ibig sabihin, maaring binago ng guro nang may konsultasyon sa mga estudyante ang mga tools na ito batay sa takbo ng klase sa kabuuan ng semestre. Sa pangkabuuan, naging mapanghamon ang paggawa ng course packs at assessment tools at ang kaugnay nitong pagsasakatuparan ng mga estratehiya sa pagtuturo. Gayunpaman, sa kabila ng mga ito, nagkaroon pa rin ng oportunidad ang mga guro ng KAS 1 o History 1 na patuloy na mag-innovate at maging malikhain sa pagbuo at paggamit ng mga instrumentong makakatulong sa pagtuturo at pagkatuto tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Maraming salamat kina Professor Macasil at Professor Galang para sa kanilang mga presentasyon. Ang susunod na bahagi naman ay tutuon or magbibigay diin sa usapin ng classroom management. Ito ang ibabahagi ng ating kaguro mula sa UP Los Baños na si Professor Castro. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Professor April Hope T. Castro, ang kinatawan para sa Kasaysayan 1 mula UP Los Baños. Isa sa mga pinakamatinding hamon na kinakaharap nating mga guro ngayong panahon ng pandemya ay ang classroom management o pangangasiwa sa ating mga klase, lalo't higit na pilitan tayong mag-shift sa remote learning para sa kaligtasan ng lahat. Bagamat napaka-impersonal na platform ng pagtuturo ang remote learning, ay patuloy tayong gumagawa ng paraan upang maging epektibo ang ating pagtuturo sa ating mga estudyante. Ang bahaging tatalakayin ko ay karugtong ng mga isyong tinalakay ni Dr. Jely Galang tungkol sa innovations, teaching strategies, resources explored. Kung tinalakay ni Dr. Jely Galang ang tungkol sa preparasyon ng mga course packs at assessment tools, nakatalaga namang talakayin ko ang nagbabagang issue ng classroom management. Ang paglalahad ng mga issue tungkol dito ay nahahati sa dalawang bahagi. Una, ilalatag natin ang problema at hamon ng remote learning, ang classroom management, at ang pangalawa ay ihahapag naman natin ang mga nagawa o ginagawang akomodasyon at solusyon ng ating mga kaguruan. Nais ko rin lamang ibahagi na ang KAS 1 team ay nagsagawa ng survey sa mga kaguruan ng KAS 1 sa buong UP system noong mga nakaraang linggo. Bagamat hindi lahat ay nakasagot ng survey, ang mga nalikom na responses ang naging batayan ng aming pagbabahagi ngayong umaga. Sa puntong ito ay nais kong pasalamatan ang lahat ng kaguruan ng KAS 1 sa inyong partisipasyon upang makabuo tayo ng maayos na ulat para sa pagtitipon na ito. Ano-ano ang mga nagbabagang issue na kinaharap ng mga kaguruan ng KAS 1 pagdating sa classroom management? May 4 na mahalagang issue na kailangang pagtuunan ng pansin. Babanggitin ko ito in random at hindi by order of necessity or urgency. Dahil sa aming pananaw, lahat ng mga problemang ito ay pantay-pantay at sabay-sabay na kailangang tugunan
para ma-achieve natin ang mas epektibong remote learning setup. Una, nakakabahala ang trend ng unti-unting pagkalagas ng ating mga estudyante sa mga online classes. Sa pagpapatuloy ng semestre, mapapansin na pakonti ng pakonti ang mga uma-attend ng mga synchronous classes. Kaya marami sa ating mga guro ang nagsabi na maaring malaki ang kinalaman ng problemang psychosocial at mental health sa hanay ng ating mga estudyante. Alam naman natin na hindi lahat sa kanila ay nasa ideal o conducive for learning na environment. At sa recent surge ng COVID-19 infection sa bansa, marami tayong mga estudyante ang naapektuhan. Pangalawa, komunikasyon ng guro sa mga estudyante. Bagamat ang internet at ang ating learning management systems ay nagpapadali sa ating pakikipag-ugnayan sa ating mga mag-aaral, may mga limitasyon din ito na hindi natin kontrolado. Kabilang dito ang mga isyong teknikal, tulad halimbawa ng intermittent connection na minsan pa nga ay wala talagang signal, at mga power outages. Karugtong na problema nito ang kakayahan mismo ng ating mga estudyante na magkaroon ng stable internet connection. Ilan sa kanila ay naka-data lamang. Ang iba naman ay lumuluwas pa ng bayan para lamang makapag-internet. Mapapabuntong hininga ka na lang sa dami at samut-saring teknolohikal na hamon sa ating lahat at sa ating mga estudyante. Pangatlo, ito naman ay tumutungkol sa logistical problems at insufficient resources. Bakit kasama ito sa mga concerns sa mga kaguruan? Oo naman, institutional concern dapat ito, pero hindi rin maiwasan na mag-alala ang mga guro, lalo't higit sila, tayo, ang direktang nakikipag-ugnayan sa ating mga estudyante. Ano ba ang ibig sabihin ng problemang ito? Isa sa mga halimbawa ay ang mga naranasang kakulangan ng mga supplies sa ilang departamento para i-reproduce ng mabilisan ang mga course packs natin na kailangan nating ipadala sa ating mga offline students. Sa pagka-delay ng mga produksyon mula sa ating hanay, nakakabahala na nagsisimula na tayo sa ating mga online classes pero may ilang estudyante na nag-aantay pa ng course packs. Marami sa ating mga offline students na nasa malalayong lugar ng Pilipinas tulad halimbawa ng South Cotabato. Problemang lohistikal ito na hindi kontrolado ng mga kaguruan, ngunit direktang apektado ng sitwasyon. Nais ko ring ibahagi na kalimitan sa mga offline students natin ay nagda-drop din ng tuluyan sa ating mga klase. Ibig sabihin ay kailangan matulungan, may kailangan tayong itawid, at sila yung mga estudyante natin na nasa laylayan ng lipunan. Pang-apat at panghuli ay may kinalaman sa kaalamang teknikal sa hanay ng ating mga kaguruan. Hindi lahat ay tech-savvy. May kailangan tayong lingunin, tulungan at gabayan sa ating mga hanay para makasabay sila sa mga bagong hamon ng pagtuturo sa universidad. Isama ko na rin sa bahaging ito ang issue ng learning materials, pagkukuhanan, lagakan, distribution sa mga klase at iba pa. Bagamat ginagawa ng ating mga libraries ang lahat ng forms of assistance na pwede nilang gawin para sa ating mga guro at klase, alam natin na may limitasyon ng mga ito. May ibang matagumpay na ina-digitize ang kanilang kailangang babasahin para sa klase, may iba namang hindi na kinaya. Nais naming sabihin na panahon na para paigtingin ang digitization ng ating mga libraries nang sa gayon ay maalwang makakilos ang mga guro sa paggamit ng mga resources na nakalagak dito. Issue rin ang copyright ng mga journal articles na nais natin ipabasa, kaya para-paraan na lang ang mga kaguruan upang maitawid ng epektibo at maayos ang kanilang mga klase. Ngayon naman ay ibabahagi ko ang mga natipong tugon ng ating mga kaguruan sa KAS 1 sa mga hamon na ating nararanasan. Una, dahil hindi lamang tayo guro, kundi kahit paano ay umaalalay sa paggabay sa ating mga estudyante, nariyan ang ating palagiang pag-check sa kanila, pangungumusta sa kanilang kalagayan, akademiko man o hindi. Hindi rin nalalayo dito ang managing expectations sa ating mga estudyante. Hindi ito ordinaryong panahon, kaya kailangan mag-adjust tayo sa tuwi-tuwi na. Pangalawa, dahil sa mga teknikal na problema na maaring kaharapin ng parehong estudyante at guro, gumagawa tayo ng mga recorded lectures nang sa gayon ay maaari itong ma-access ng mga estudyante natin anytime at anywhere. Pangatlo, sa pagpapatupad ng ating mga requirements, ipinapatupad din natin ang mga loose deadlines o maluwag tayo sa mga deadlines ng ating mga requirements bilang konsiderasyon sa mga pinagdadaanan ng ating mga estudyante. Yun nga lang, kailangan may motibasyon din mula sa parte ng mga guro
upang maengganyo ang mga estudyante na isumite ang mga nakatakdang gawain sa klase. Isa na rito ang prompt na pag-check natin, pagbibigay ng feedback, at pagsauli ng mga gawain ng mga bata sa kanila. Sa pamamagitan nito ay nalalaman ng mga estudyante natin na seryoso nating tinataguyod ang ating mga tungkulin kahit na tayo ay nasa gitna ng pandemya. At pang-apat, naranasan nating lahat na mahirap makipag-usap sa screen. It feels like we are talking to a void. Hindi natin alam kung nakikinig pa sa atin ang mga estudyante natin habang tayo ay nagsasalita o nagpapaliwanag. Hindi rin naman natin sila pwedeng pilitin na buksan ang kanilang mga camera sa tuwing meron tayong synchronous classes bilang paggalang sa iba't ibang katayuan nila sa lipunan. Kaya ang ginagawa ng iilan sa atin ay nagbibigay ng incentives para sa mga nag-participate sa klase. Meron nga tayong mga guro sa UP Cebu o mula sa UP Cebu na nagbibigay ng GCash para lamang mag-participate ng maayos ang kanilang mga estudyante. So, sa kanya-kanyang diskarte nating mga guro, naiengganyo ang ating mga estudyante na mag-aral, magbasa, magsumite ng mga requirements at mag-participate sa mga diskusyon sa klase. Panglima ay tungkol sa assessment. Sa kasulukuyang remote learning setup ay marami tayong issue dahil di nga natin sila nakikita kapag tayo nagpapapa-exam. Kaya hindi rin tayo sure na 100% sa ating mga estudyante yung kanilang mga isinusumite sa atin. Dahil naiwala ulit tayo sa normal na panahon, mapapansin ang ating pagbibigay ng grado sa mga assessments natin ay trust-based, na pinagkakatiwalaan natin na may integridad ang ating mga estudyante sa pagsagot sa ating mga exam, quizzes at iba pang mga requirements sa klase. Bilang panghuli, isa ito sa mga best practices na aming natipon at napag-usapan habang nagmi-meeting ang mga representatives ng mga CU para sa KAS 1 GE Conversation na maaari nating gamitin sa ating mga klase upang maihanda ang ating mga sarili sa pagharap at pag-handle sa ating mga estudyante. Lalo't marami sa kanila ang gustong mag-aral ngunit hindi makapag-perform ng maayos dahil sa dami ng kinakaharap na problema sa buhay dulot ng pandemya at iba pang mga karanasan. Una ay ang paghikayat sa mga estudyante natin na umattend sa mga mental health fora na nilulunsad natin sa bawat constituent unit. At sa level naman ng classroom, ay maaring magsagawa ang guro na isang maiksing pagpapakilala ng mga estudyante sa simula ng klase kung saan sasagutin nila ang mga tanong. Halimbawa na lang, sasabihin mo, gusto kong gumawa kayo ng 200 to 250 words na pagpapakilala sa inyong sarili, sagutin ninyo ang katanungan ito. Kumusta ka? Ano ang nais mong malaman ko tungkol sa iyo? Mula sa mga simpleng tanong na ito ay maaari tayong makakuha ng impormasyon tungkol sa kalagayan at pinagdadaanan ng ating mga estudyante at nang tayong mga guro ay makapag-adjust din sa kanilang mga pangangailangan. Bilang panghuli at pagbubuod, gusto kong sabihin na mahirap maging guro sa isang remote learning setup kahit noong panahong pre-pandemic pa lamang. Pero mas lalong tumingkad ang hamon na ito sa panahon ng pandemya. Dahil hindi lang tayo mga guro ngayon na tinitingnan lamang ang academic performance ng ating mga estudyante. Ngunit higit sa lahat ay iniisip at isinaalang-alang natin ang kanilang kabutihan at kapakanan sa pagnanasang maitawid natin sila mula sa krisis na ito tungo sa nag-aantay na mas matiwasay na bukas. Yun lamang po. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana ay panatilihin po nating ligtas ang ating mga sarili. Maraming salamat, Professor Castro. Baka sa puntong ito dahil conversation, mas gagamitin ko yung mga first names ng ating panelists. So maraming salamat, April, sa paglatag ng mga suliraning sinuong sa usapin ng classroom management. Ang susunod naman ay magbibigay ng pangkahalatang lagom sa mga naging hamon at oportunidad dulot ng pagtuturo sa konteksto ng remote learning. Ibabahagi ito ng ating kaguro mula sa UP Baguio na si Mathew Luga. Thank you, colleagues, for your attendance this day and our talking points of History 1 GE. Now, my section is going to focus
on the opportunities and challenges that arose in the teaching of History 1 GE. This will be divided into two parts: how interdisciplinarity was implemented in the teaching of History 1 GE, and how different GE modalities have been used in the teaching of History 1 GE. When we talk about interdisciplinarity in the teaching of History 1, I would like to quote a respondent's answer in our survey. He mentions that history as a discipline is inextricably linked with the humanities and other social sciences, as these are history's auxiliary sciences. Thus, class discussions and activities were seen as opportunities to make manifest the interdisciplinarity of history. Examples of these opportunities were how readings that were assigned did not only come from the discipline of history, or how they would invite resource speakers from other disciplines to discuss specific topics on History 1, such as epidemics or the evolution of man. Finally, students were encouraged to contribute to discussions by discussing the topic from their own specific discipline of their major discipline. And that's why the teaching of History 1 GE became was implemented in an interdisciplinary manner. Now, when it comes to the modality of History 1 GE, how it was taught, there are the instructional modality that were implemented in the teaching of History 1 GE was mixed. Our faculty mentioned that they made use of all modalities, meaning they used asynchronous, synchronous, and course pack. Most of our colleagues mentioned that they used the two, synchronous and the synchronous, in an alternating manner, meaning they made sure to use synchronous once a week at the most, or once every 2 weeks at the longest of its gap. Now, aside from that, they also made sure to use the asynchronous for reading breaks or for answering activities, and they used synchronous to discuss concepts which are abstract, or to have group discussions or group activities. Course packs were also made by our colleagues in GE, in the KAS 1 GE, and they also used the course pack as their template in designing their Google Meet, their Google Classrooms, or their virtual learning environment. But in the use of these instructional modalities, there were also challenges that our colleagues faced. The most often repeated response was how poor connectivity has resulted to poor attendance in synchronous classes. Aside from that, there was also a learning curve that the faculty had to face when it comes to learning different online learning tools to improve their virtual learning environment, such as the use of Adobe Premiere, for instance, or the use of Canvas tools, for instance. They also needed to learn this. And some of our colleagues were challenged by the need to learn these different online learning tools. Aside from that, often repeated challenge was the lack of true student-teacher interaction. Most of our professors who responded mentioned that there was a lack of facial reactions compared to the typical face-to-face lecture. That is because, as discussed by Drs. Galang and Dr. Castro in the previous section of the talking points, our faculty often faced a void, a black video, because we cannot force our students to open their videos. That is why our faculty also frequently mentioned this challenge when they chose to go synchronous. Aside from the challenges that arose using instructional modalities, another challenge that our History 1 GE faculty mentioned was in relation to the use of different learning management systems. Based on the survey result, our colleagues preferred the use of the Google Classroom.
This was because the Google Classroom was reported to be more user-friendly. The user interface was intuitive and it could easily be edited compared to the virtual learning environment provided by the system. However, the Google Classroom also had its own challenges. For instance, it was limited in its customizability. Another challenge was that you cannot import the activities that you made in one classroom to the other. You need to repeat the process for different classrooms. This can be easily done using the virtual learning environment. Another very important limitation was that you cannot check student activity in Google Classrooms, which is available for the virtual learning environment. And just as our virtual learning environment had downtimes, the Google Classroom also had its own downtimes. Hence, there were also similar challenges. But compared to the virtual learning environment, it required less of a learning curve. Hence, our colleagues preferred the use of Google Classroom. Another important problem was the use of Google Meet. They opted to use Zoom because of familiarity, but they tried to use Google Meet because it required less bandwidth. So these were some of the challenges that they faced in using these various learning management systems. Now, as for the opportunities for improvement, we can group this into two. The first one being administrative support, the second one being a paradigm shift. The first one is the typical concern of our faculty, which they made manifest already last semester. The need for continued internet subsidy and gadget support, the need for more PAs or RAs to assist in the handling of lectures or in monitoring student submissions. I think the new addition here was the possibility of inviting lecturers from different CUs. This will help them in discussing specific modules for greater exposure to other teachers and campuses. And a continuing concern was the improvement of online materials from our libraries. This was expressed by our colleagues from UP Diliman and UP Los Baños. Now, for the paradigm shift, there was a recognizable challenge in trying to shift to asynchronous learning. This was because some of our colleagues still tried to simply translate their face-to-face method into a digital format, meaning they still conducted more synchronous meeting over asynchronous. But our colleagues mentioned that we need to accept that asynchronous method is a part now of our new normal, and that we need to also recognize that our students are adults. Remember that they are graduates of K-12 and they're no longer under 18. Most of them are older than 18 when they enter college. Hence, if we think of them that way, it will help us overcome our apprehensions. This was a direct quotation from a respondent. Finally, there was also the challenge of trying to balance compassion with what is essential for the students to respond to learn. And this was one of the opportunities for improvement for the faculty. With that, I will end my talking point on opportunities and challenges. Thank you very much. Maraming salamat, Mathew, sa iyong talakayan. No? Hindi lang siya naglatag kung ano yung mga naging hamon, pero tinitignan rin ano yung mga posibleng intervention bilang tugon sa mga nakitang problema. So sa bahaging ito, tinatawagan ko ang aking mga kasama sa panel para samahan ako para sa ating malayang talakayan. So bukod sa mga membro ng panel, may kasama rin tayong assistant moderator. Isa siyang batang guro mula sa UP Diliman. Ang kanyang pangalan ay Francis Justin Malban. Siya po magsisilbing assistant moderator at siyang tutulong sa pagbasa at pagpili ng mga tanong para sa ating malayang talakayan. So habang hinihintay ang iba pang miyembro ng panel, I think halos kompleto na lang. Ayan, kompleto na. Okay, tulad ng binanggit ko kanina,
let's drop the honorifics, no? Walang mga assistant professor, wala na mga doktor. Tatawagin ko kayo sa inyong given name. Okay, so Mathew, Jely, April, Alena, and Francis. Okay, meron kaming radio program sa UP Diliman. Ang pamagat ay broad kasaysayan. Ang tawag namin, okay, kayang-kayang sabihin ni Francis to, anong tawag natin sa mga kasamahan natin sa larang ng kasaysayan? Francis? Okay, so ang tawag po namin sa kanila ay mga castmates. Castmates. So hindi lang tayo ang castmates, kasama ang mga kalahok sa umagang ito. So far sa bilang ng participants, more than 90. Okay, sa ngayon ay 91 participants. No? I think mahalagang bilang yan kasi gusto nating lumawak rin yung talakayan labas sa ating panel. Pero of course, gusto kong balikan yung kronolohiya paano nabuo yung mga lagom na nilatag nyo kanina. April 19, nagpulong ang mga miyembro ng panel para pag-usapan kung paano namin sasagutin yung mga talking points. Paano kaya namin tatalakayin yung talking points. Then April 21, meron kaming binuong survey questions na pinadala sa iba't ibang CU. Ang deadline sa pagsagot ng mga survey questions ay noong April 25. Then April 26, bawat kasama sa panel ay lead discussant kasi meron tayong 4 talking points. Yun din yung binigyang diin ng mga kasama sa panel. Okay, pero sa puntong ito, ang dami ng tanong at sigurado akong overwhelmed na rin si castmate Francis. So Francis, ano ba yung unang tanong? Pwedeng yung tanong ay pwedeng sagutan ng lahat ng miyembro ng panel o kaya direkta sa isang particular na panelist. So tutulong sa atin para sa pagbanggit ng mga tanong ay si castmate Francis. Magandang umaga po sa inyong lahat, Sir Neil, sa ating mga panelists, at pati na rin dun sa ating mga participants dito sa Zoom session, pati na rin yung sa mga nakasubaybay sa atin sa YouTube. So para po sa ating mga katanungan, na susubukan po nating sagutin ngayong umaga, maikling background lang po, no? Karamihan sa mga katanungan na ito ay binigay ng ating mga participants nung nag-register sila para dito sa ating Zoom session. But we would like to remind everybody that the panel could still accommodate more questions. So you can course your questions via Slido. And even those who are in this session right now, pwede po natin gamitin yung chat function para makapagbigay ng katanungan. No, pero meron po tayo ngayong pool of questions, no, at maraming salamat po sa mga kasama natin sa OVPAA sa pagsasaayos nitong mga katanungan na to. So in essence, Sir Neil, yung mga questions naman natin, I think anyone or anybody from the panel could respond. So kayo na pong bahala, sir, kung sino yung uunahin natin. So mahahati po natin sa dalawang main themes yung mga questions na ating na-receive. Una, meron tayong mga katanungan na patungkol sa teaching strategies and assessment tools. Then yung pangalawang tema, I think, sir, ay patungkol na sa mga course topic, no, specific na sa nilalaman ng ating mga kasaysayan 1, no, yung mga katanungan na to. So doon po muna tayo sa mga teaching strategies and assessment tools. So una, meron po tayong katanungan mula kay Professor Rodalyn Wani Obias mula sa UP Diliman. No, ito po yung kanyang tanong. In what way have you integrated compassion in teaching kasaysayan 1? Okay, maraming salamat, Francis. Sinong gustong sumagot doon sa unang tanong? Baka pwedeng umpisahan ito ni April. Magandang umaga po sa ating lahat mula dito sa UP Los Baños. How did you integrate compassion in teaching KAS 1? Sa maraming paraan, tayo nag-integrate ng compassion sa mga panahong ito. Una, hindi natin pinupuwersa ang mga estudyante natin na umattend sa mga synchronous classes natin. Hindi tayo nag-check ng attendance. Yun yung pinakauna. Kasi hindi lahat ay may pribilehiyo na magkaroon ng stable internet connection. So, yun isa. Pangalawa, gaya ng nabanggit ko kanina sa classroom management, maluwag tayo sa ating mga deadlines. Although may deadline, although meron tayong mga requirements, pero hindi tayo yung tipong pag hindi nakapasa ang bata ay isa-zero na natin ito. So, maluwag sa deadlines at maunawain, pero nandun pa rin yung ating pagpupursige na sana sila ay makapag-submit ng requirements. Pangatlo,
na ginagawa natin sa pagiging compassionate sa kanila ay minsan makakatanggap ka ng emails tungkol sa kanilang mga kalagayan. Oo. Marami na siguro sa atin na nakakatanggap na, ma'am, hindi ko na kaya, ma'am, o kaya sir, ito yung nararanasan ng aming pamilya. Like for example, sa kaso ko, may mga estudyante na isolated ang buong pamilya sa isang facility kasi sila lahat ay apektado ng COVID. Tapos sinasabi ng bata sa akin na, ma'am, baka hindi na ako makapagtuloy kasi 2 linggo kaming mawawala, etc., etc., etc. So, nandun yung emotional and psychological support i-extend mo sa bata na wag siyang mawawala ng pag-asa, na wag siyang tumigil kahit na ganun yung sitwasyon nila, na hindi siya nag-iisa sa laban ng against COVID na ito. Yung pinapalakas mo ang loob ng bata na kakayanin niya, i-wish mo ng maayos yung pamilya na sana ligtas silang lahat. So, even though napaka-impersonal kasi email o kaya chat sa iyo, yung ginagawa natin ugnayan sa mga bata, at least naparamdam mo sa kanya na hindi ka lang teacher sa loob ng classroom, kundi pati sa mga nangyayari sa buhay niya, kahit papano nandun ka, kahit maliit na porsyento, nakaalalay ka sa kanila. Oo. Ito ay nag-work lamang siguro sa mga batang nagsasabi ng kanilang mga nararanasan, at kasi hindi naman talaga natin alam. Pero handa dapat tayong mga guro sa anuman yung mga problema na na-communicate sa atin ng mga bata, kung paano natin ito i-accommodate para makatulong tayo sa kanila na magtuloy-tuloy sa ating mga klase. Salamat po. Maraming salamat, April. April, may binanggit ka kanina, may nagbigay ng GCash sa UP Cebu. Kailangan merong bukha yung guru na yun at kasama natin sa panel. Okay, so Alena, baka pwede mong ibahagi, bukod dun sa GCash, meron ka rin ginawang intervention, di ba? Meron kang inimbitahan. Yes, sir. Parang guilty yata ako sinabi kanina ni Ma'am April. Okay, at nahiya tuloy ako. Hindi naman sa may pera ako, kaya lang, ito yung naging incentive ko sa mga students ko na mag-participate. Although, in the end, na napaisip din ako na parang may mali ako sa ginawa doon. Kasi hindi lahat nakapag-participate sa ano na yon, sa game. Actually, it's a game, but it's related, the questions are related to the topic that we have discussed in class. But my point to that giving of GCash is for the students to be encouraged na mag-join. Pero yung ano doon, ang problema ko doon kasi parang 75% lang yung nakapasok doon sa game application na yon. But yes, kung sa compassion na question yung pag-uusapan, parang napaka-advanced ko pagdating dyan. Kasi between compassion and the strategies and the content that I taught to my students, parang mas nakalamang ang compassion ko. Kasi in the first place, I'm a first-timer in teaching kasaysayan. Yes, hindi ko nga alam kung bakit napasok ako, bakit tinanggap ko. And in the middle of the SEM, parang sabi ko, parang nagsisisi ako na tinanggap ko ito. But later on, na-realize ko rin na it's lesson learned din. At ang dami kong natutunan. Although challenging siya sa part ko, marami rin akong natutunan. Kasi unang-una, napaka-challenging nga yung sinabi ni Ma'am April kanina, yung pagtuturo. Kasi ako, challenge sa part ko na nga, ang ituro siya dahil number one, ang mga resources. Saan ako kukuha ng mga primary sources? Kasi this is online. And merong yung binanggit ko kanina, na may isang guro na talagang kinoconnect niya sa methodology and strategies na ginagamit niya sa pagtuturo, yung mga primary sources na habang binabasa ko yung mga sagot sa survey na yon, naisip ko napapasana all na lang ako kasi siguro itong mga guro na sumagot nito is mga batikan na and ilang years na silang nagturo sa kasaysayan na meron na talaga silang own collections of these primary sources, Kasi ako wala nangapa talaga ako sa SEM na ito sa pagtuturo. And yes, ako yun, guilty ako na yung nagbigay ng incentive. And pangalawa, nabanggit ko rin sa sa meeting natin na naging mental health psychologist din ako sa mga estudyante ko na
mayroong mga problema bakit hindi sila nakakapas ng kanilang requirements. Actually 50% sa mga students ko ang hindi nakakapasa kahit isa sa 4 na requirements na hiningi ko sa kanila. 50% pa lang yung nakakakompleto. May 50% na kahit may 25% na kahit isa hindi talaga sila nakakapag-submit. And yung nare-receive ko na lang mga emails sa mga students ko and even parents, emails sa mga parents na hindi na nila makausap ang kanilang anak, hindi nila alam kung anong nangyari in the middle sa SEM na hindi naman ganun dati yung kanilang anak pero ngayon wala nang ginagawa. May isa nga na malala kasi may suicidal this is Masellan may suicidal attempt na. Then ako ang ginawa ko kahit hindi siya part ng class ko, ng lesson ko. I really invited a psychologist for a lecture. Oo. And then, yung sa iba, kahit hindi sa kasaysayan na class ko, sa iba kong classes like in PE and master education na classes ko, I shared this lecture of a psychologist na, kasi ako meron din akong health issue na itong psychologist ko, nagpatulong talaga ako sa kanya na ibahagi din yung kanyang intervention na ginawa sa akin for my students in a way, kahit sa lecture lang na way na makatulong naman sa mga estudyante na ma-overcome nila ang kanilang mental health problems. So yan, maliban doon, katulad ng sinabi ni Ma'am April, naging maluwag talaga ako. Oo, talagang very much flexible, na binend ko talaga yung self ko na tanggapin kahit late, at kahit over-exceeding na nga sa mga deadlines namin, tinatanggap ko pa rin. And I think nabanggit din ito ni Sir Jay sa meeting natin na I'm more concerned on the welfare, kung anong kalagayan ng ating mga estudyante kesa sa pag-submit na sa requirements natin. So parang dumating tayo sa punto na wala na tayong pakialam kung mag-submit sila or hindi, as long as sasabihin nila na okay sila. Wala silang problema sa kalusugan. Lalong-lalo na kung may estudyante namang sasabi, Miss, I cannot pass my requirement kasi na COVID ako, may COVID yung parents ko. O nakakaantig, di ba? Nakakabahala din. So, to be compassionate really at this point in time is really a must for a teacher. So, yun lang po ang aking ma-share. Maraming salamat, Alena. Hihilingin ko na lang si Jely at si Mathew na sasagot doon sa mga susunod na tanong. Pero I think sa madaling sabi, yung gusto lang sabihin ni April at ni Alena, meron talagang extra mile at nurturing spirit na ipinamalas ng maraming guro. Hindi lang sa KAS 1, sa iba't ibang kursong GE. Okay, so Francis, ano yung susunod na tanong natin? Right. Sir, meron tayong bagong katanungan and this is a follow-up to the previous question. This is from Professor Maria Nela Florendo from UP Baguio. Follow-up sa tanong tungkol sa compassion. Hindi kaya nasasobrahan din natin ang compassion at nagiging negatibo na ang epekto sa ating mga estudyante? Okay, baka tanong how to strike a balance, di ba? Yes, sir. Okay, baka ipapasa ko yung tanong kay Jely. Then si Mathew rin ay magbibigay ng kanyang tugon. Magandang umaga po sa lahat. Yung ibabahagi ko, hindi lang galing ito dun sa napag-usapan sa panel, pero sa UP Diliman, Department of History, noong February nagkaroon din po kami ng bahaginan, no? Yung mga nagturo ng kasaysayan, hindi lang KAS 1, kundi KAS 1, KAS 2 at iba pang mga major subjects ng history. Lumabas din yung issue na yan. No? Kailangan natin maging compassionate, pero how do we strike a balance na compassionate tayo but at the same time you're also upholding itong mga academic excellence ng university and all these things, no? Ganito rin actually yung sentimento ko at maraming mga kaguro natin sa departamento na kasaysayan sa Diliman na paano nga ba tayo, baka nasosobrahan na tayo sa pagiging compassionate. Ito yung challenge para sa marami sa atin kasi hindi din natin alam kung ano ba yung pinagdadaanan ng mga estudyante. Halimbawa, may isang faculty na sa Department of History na nagtatanong, ano ba yung kailangan ko? Pag sinabi ng estudyante na
may mental health issue siya. Ano yung hindi siya nakapagpasa ng requirements? Ano yung gagawin ng faculty? Tatanggapin ba niya yan na okay, may mental health siya so hindi siya makapagpasa ng requirements, o kailangan merong ebidensya na may ganito siyang pinagdadaanan para maging, of course, nandun tayo sa context na kailangan compassion, but at the same time, merong ganoong kumbaga challenge para sa marami sa atin. Ako personally, palagi kong sinasabi sa mga estudyante ko na constant communication lang. Ibig sabihin, kung hindi mo may papasa yung requirement for this particular date, for instance, sabihan mo ako na mas maga, at least alam ko na hindi ko i-expect na magpapasa ka. Basta yung palagi kong sinasabi sa klase ko, constant communication. Sa klase ko, halimbawa, bago pa man magsimula yung semester, kasi meron tayo sa CRS na survey kung may internet ba sila, gaano kalakas yung internet, etc. Doon pa lang meron akong idea, itong dalawang estudyante na to sa KAS 1 ko ay hindi makakasama sa synchronous class. So even before the start of the semester, I would email them, kaya niyo bang magkaroon ng ganitong klase ng session? Sasabihin nila, kaya na po kasi meron na kaming internet connection. Then, before the start talaga nung mismong klase namin, magre-require ko sa kanila na tatlong bagay na kailangan kong malaman tungkol sa inyo sa konteksto ng remote learning. Sasabihin nila, number 1, na 5 silang gumagamit ng internet sa bahay, yung tatay niya ay ganito, yung kapatid niya ay ganito. So, kahit pa paano, alam ko kung ano yung, may idea ko. Hindi ko man alam lahat yung sitwasyon ng estudyante, kahit pa paano alam ko kung ano yung expect ko dun sa estudyante. That's before the start of the semester. During the semester, palagi ko yan. Kapag nagpo-post ako halimbawa sa Google Classroom, ito yung synchronous session natin for this week. Kung hindi kayo pwede, walang problema, isi-send ko yan, yung recording na yan. Kung may issue kayo, may concern kayo, mag-email lang kayo. Palagi kong in-emphasize sa klase ko na pag may concern, mag-email lang kayo sa akin. I think sa klase ko yun yung intervention na ginagawa para to a certain extent to strike a balance between compassionate and too compassionate on the other hand. I don't know sa ibang mga kasama natin. Maraming salamat, Jely. Pero meron ka rin binahagi na magandang practice na bahagi ng pagbuo ng course pack ay pakikinig sa mga estudyante. So bahagi sila sa proseso para merong calibration kung anong requirements ang itatampok mo doon sa course pack. Okay. Then, Mathew? Good morning to everyone. So maybe I'd like to, as I have made mention in the slide that I presented a while ago, I'd like to quote that very interesting response by one of our colleagues in the survey, wherein our colleague mentioned that we must also recognize that, again, our students, the freshmen now, are a bit older compared to the previous generation of freshmen. So to a certain degree, they are now more mature, at least compared to before. So we can also at least expect some level of responsibility from the others. So although on the one hand, we must be compassionate, but on the other hand, we must also at least trust our students that they will know, that they know their own capabilities, that they know that if they're not able to meet them, they will inform us. In that sense, we can trust that we are not being too compassionate, and that they are not abusing our trust towards them. So that was a very good response from our coach. It will help us ease our apprehension, sabi nga niya. Then I think another practice that can help us as well in trying to balance this the balancing act of being too compassionate and being too strict is to also assess the students' capabilities based on the requirements they have submitted so far. So we just recently experienced a mid-break, and before I had again, this is an individual practice which I did. I'm not saying it's a good or it's one of the best practices. I'm just sharing. Before I sent my students to the break, I had to meet with them, and I wanted to recalibrate because I'm glad that we had this conversation and I saw the results and that we're sharing with one another, because we get to realize maybe we're a bit too stringent. No? So I think I'm just one of the privileged faculty here who have students who are quite responsible, I must say,
I only have 1 or 2 students who have not been submitting on time. So I had to meet with them and I asked them, how are you doing so far? Am I giving too much requirements? Please let me know so that we can recalibrate. So as Prof. Jely said, Sir Jely said, it's good to have a standard at the start of the semester. If you fail to do this, in our case, we can always catch up, man. Like in the middle of the semester, we can ask them, how are you doing before you go to a mid, or before you send them to the mid break? Do you want us to recalibrate? Are you okay so far with the course? So what do you want? Do you need more recorded lectures? So it's also a way where we can also level off based on what we have obtained so far. So again, I'm not saying that what I did is a very good practice. I'm just sharing what I've done so far and what I've observed. And again, based on our result, maganda po yun. Let's also look at the students as they are a bit more adults now compared to the last generation. And maybe we can rely on them to be more honest on how they evaluate our course. Yun lang po. Maraming salamat. Maraming salamat, Matthew. So habang nakikinig ako sa mga castmates natin, I think ramdam ko yung compassion coupled with confidence. So bilib na bilib ako sa ating mga kasama sa panel. Okay, Francis, ano yung susunod nating tanong? Sir, I think ito ay follow-up pa rin doon sa usapin ng compassion, pero ito specific no, sa anong aspeto. Ito ay para sa requirements. No? Mula po ito kay Professor Maria Luisa Bolinao mula sa UP Diliman. Paano po natin tinutugunan kapag ang mga estudyante ay humihingi na bawasan ang requirements? Okay, sinong gusto mag-volunteer na sasagot doon sa tanong? Hindi ko kayang sabing Lu eh. Ma'am Lu, castmate Ma'am Lu. Okay. Sino yung mapangahas na sasagot sa tanong ni Ma'am Lu? Dapat sa labas ng UP Diliman yan. Nagtataas ng kamay si Matthew. Hi Ma'am Lu. Ano naman po, di mo po mapangahas. Pero ano lang po, actually po, yun po yung observation ko din po nung parang mid-sem meeting po sa mga students. Kamusta na kayo? Mabigat ba yung requirements? Tapos yun po, parang ang sabi ni Ma'am Lu ay pag humingi ng, I think, sorry po, papangunahan ko na po. Kasi may isa rin pong magandang comment nang sabi, it wouldn't hurt to err on the side of compassion and empathy. So siguro po connected din po dun sa tanong ni Ma'am Lu, paano tutugunan kapag ang may estudyante. So siguro po, again, hindi nga naman po masama na ating pagbigyan din kung palagay ng mga estudyante ay nahihirapan na sila. Yun nga ma'am actually ako po, ang ginawa ko po sa aking course po ngayong SEM, trinato ko na lang po siya na parang textbook, talagang streamline po. Tapos tinignan ko po yung ating mga module na ginawa po ng unique na system. And identify ko po siguro base sa karanasan ko, ano po yung hindi madalas na tatalakay nung bago sila pumasok sa universidad. Doon po ako nag-focus. Tapos batay na lang po doon yung mga requirement ko. Tapos may mga estudyante din na nagkomento doon sa aking panayam sa kanila na kung maaari ay ibatay din ang level ng requirement sa grado o complexity ng topic. Kung ang topic naman po ay reduksyon, maaaring isa na lang po itong maghanap sa retrato online, kung ano yung mga reduksyon na kanilang nakita. Kung konsepto po, pwedeng essay, gano'n po. Pero I think, ayun, paano kung humingi siya ng kabawasan, yun nga po, maganda yung comment ng isa natin pong colleague. Hindi naman po masama na bawasan as long as matugunan po natin yung minimum requirements po natin siguro. Batay na rin po sa ating estimation ng ating core, ating subject. Sana po ay may puntong aking sinagsasasabi. Maaring po ang tulungan ng iba ko po kasama sa panel. Salamat po Ma'am Lu. Okay, maraming salamat Matthew. May gusto bang magdagdag doon sa binanggit ni Matthew? Okay, Alena. Yes po, gusto ko rin dagdagan at mag-comment dito sa sinabi dito sa chat ni Attorney Capistrano. Attorney Capistrano is my colleague in Cebu. Thank you for that, Attorney. Yes, kasi I do believe sa sinabi niya dito na whether a student is truthful in declaring that she is having mental health. Kasi ako,
iniisip ko din yan kung nasasabi ng totoo or hindi. Inilalagay ko kasi ang sarili ko sa kalagayan ng estudyante pag sinabi ng mental health. Having my personal health issue din, parang naunawaan ko kaagad kung anong pinagdadaanan ng mga estudyante. So, I have to believe. Pero kung hindi nagsasabi ng totoo yung mga estudyante, well, nasa kanila na yun. Kaya sabi nga dito ni ma'am, if it is not truthful, it's a conscience call for the student. But for me, kung anong sabihin ng estudyante ko, lalong-lalo na pagdating sa mental health, I will help. In fact, ang dalawa na may parents na nag-ano sa akin, nag-reach out, I really help them. And in-accommodate ko din sila sa time, and at the same time in-accommodate din sila sa time ng therapist. Oo. So maganda itong punto ni Ma'am Archel. Then doon sa tanong na kung may humihiling ang estudyante na bawasan yung requirement. So far, wala pa naman akong narinig sa mga estudyante ko na kailangan bawasan ng requirement. Meron akong na-receive na memo from the system na bawasan ang requirement. So, yun. Yun ang pinahawakan ko na dahilan kung bakit kailangan kong bawasan ang requirement ko. Yes po, thank you so much. Salamat, Alena. Dahil binanggit mo yung memo, baka kailangan basahin yung mga memo, hindi lang scene mode, di ba? Napapansin ko kasi meron ng memo mula sa taas na kailangan maging lenient, di ba, maging sensitive sa mga estudyante, pero parang nakakaligtaan ng ilang mga membro ng kagruan. Si Jely nagtataas ng kamay. Maraming salamat po doon kay Attorney Capistrano from UP Cebu. I agree. No, I agree na kapag sinabi ng estudyante na may issue siya, regardless of mental health ba yan or na COVID siya or whatever na concern niya, ang tawag dito, yung default mode ay paniwalaan natin. I agree po doon. May mga kasama tayo halimbawa sa Diliman na ang ginagawa pa pag sinabing may issue sila sa mental health, ang automatic na response ay merong mga organizations, may mga institutions na pwede natin i-refer yung estudyante dito. So kasi tayo mga teachers ay wala tayong kakayahan, no, na marami sa atin na nagtuturo ng History 1 KAS 1, walang kakayahan na sagutin or tulungan yung mga estudyante natin na may pinagdadaan ng may kinalaman sa kanilang mental health. So, halimbawa sa Diliman, merong psych-serve, I think, no, na pwede natin i-refer yung mga estudyante. So, ilan sa mga kasama natin sa Diliman, yun yung unang ginagawa. Like, pag sinabing ganito yung concern nila, o ito yung mga organization, psych-serve, ito yung pwede nyo puntahan. Doon sa pagbabawas ng requirements, naranasan ko po ito nung last semester, na ang challenge sa akin ay 2 blocks yung hawak. Ibig sabihin, isang KAS 1 na klase pero 2 blocks. So, ibig sabihin, magkakakilala sila. So kapag may isa na nagsabi na baka pwedeng bawasan, sir, mag-agree na yung isang buong block. Tapos agree na din yung isang block. So ikaw naman, sige, bawasan natin yung requirements. Pero yung ginawa ko, nung nagkaroon sila ng ganung sentiment, sinabi ko na, sige, kung ano yung kaya nyong gawin nyo pa din. Tapos, kunyari, meron akong 5 na requirements. Kung ano yung kaya nyong gawin nyo pa din. Pero tignan natin kung yung 4, o tatanggalin natin yung isa na pinakamababa na doon sa 5 na requirements. Parang nakita ko na baka pwedeng gawin yon. So ginawa ko at naging effective naman doon sa last na semester ko. So kunyari may 5 requirements, tapos tigta 10 points each kunyari, tapos nakita nila na mababa ko doon sa isa, so tanggalin na lang natin yung pangalawa o pangatlo na requirement ko. I think paraan din yun ng pag-extend ulit ng compassion natin, like the Buddha. Maraming salamat, Jely. Pero I think mahalaga yung binanggit mo, yung referral system, no? Like sa UP Diliman, bukod sa psych-serve, meron tayong Office for Counseling and Guidance. So, kasi nga, hindi tayo capacitated. Pero merong tinatawag na lay listening skills na kahit hindi ka psychologist, hindi ka guidance counselor, pwede mong taglayin yun sa pamamaraan ng pagdalo sa pagsasanay. Okay, marami pa tayong tanong, Castmate Francis. Kasi
kulang na tayo sa oras, baka pwede tayong mag-entertain ng 3 tanong. Then pwedeng sa bawat tanong, isa lang yung sasagot. Alright, sige po sir. Meron po tayong mga tanong mula sa Zoom and meron po tayong 2 bago but they're connected. So pagsamahin na lang po siguro natin ito Sir Neil. No? From Professor KRS Quejo from UP Diliman, matanong ko lang po kung may isang common KAS 1 course pack din po ba ang mga UP units o kanya-kanya ang bawat faculty? Kung may isa, paano po ito na isagawa? Then connected to that would be the question from Attorney Capistrano. Respectful of teachers' academic freedom, can we at the UP system identify specific minimum expected academic requirements and minimum standard pandemic or remote learning sensitive assessment for KAS 1? Okay. Maraming salamat, Francis. Pwede bang sumagot dun sa tanong na yon si April? Okay, pwedeng ibahagi yung experience sa UPLB. Okay. Ayun. Habang binabasa ko yung tanong, sabi ko, dito na lang ako sasagot. Hindi na ako makikisagot dun sa mga sa tatlo kanina. I-share ko lang kung ano yung meron kami dito sa UP Los Baños. Meron kaming iisang course pack for KAS 1 dito sa aming CU. And then, pinagtulungan ng mga ka-division of history namin yung gumawa ng course pack. It was, ang binataya namin dito yung GE na course syllabus na ginawa noong 2018-2019. So hindi siya nalalayo doon sa GE na KAS 1 system na tawag na to, course syllabus. Yun nga lang, ang binago dito kung paano yung mga assessments at delivery nito kasi nag-remote learning tayo. Doon lang po siya magkakaiba. Ngayon, yung pangalawang tanong, meron bang ginagawang minimum requirements sa amin dito sa UP Los Baños? Meron po. Kasi after ng first semester, nagkaroon ng season ng requirements ang aming mga kaguruan. Kasi hindi nga natin inasahan na babagyuhin tayo ng 2 beses, mawawala ng kuryente ang Kabikulan, nawala ng kuryente ang Norte. So may mga teachers na maraming requirements, may mga iba naman na binawasan talaga ng sobra-sobra ang kanilang requirements. So that was an identified problem talaga nating lahat. Naranasan nating lahat yon. So ang ginawang resolution ng UPLB before we started our second semester, nag-usap, ano ba ang ating gagawing requirements? Kasi para pantay-pantay tayo kahit papano. So meron kami parang sliding na napag-usapan. So ilan ang modules na meron tayo for KAS 1? We have 10. So sa modules na yan, paano natin gagawin yung assessment na medyo maalwan din, makagalaw ang mga guro. So sabi namin siguro ang maganda na dito 8 ang average. So magkakaroon ka ng 8 na activities. Sa 8 na yon, na average na yon, meron kang tinatawag na formative and summative assessment. Sa formative assessment, hindi nangangahulugan na recorded ito. Hindi nangangahulugan na graded ito. Yung summative assessments, yun talaga yung magkakaroon ka ng graded assessment. So ano yung mga summative assessments natin? Ito na yung tinatawag natin na panghuling papel o kaya integration paper nila sa dulo ng klase o kaya yung magpapalong exam ka. Pero throughout the module ng History 1 na ginawa namin for remote learning, lahat doon may activities. Lahat doon may activities pero hindi nangangahulugan na i-grade mo yung activities. Isa na rin siguro yun sa tinatawag namin na papasok din yun sa compassionate na strategy or in-application natin ngayong panahon ng pandemya na hindi lahat ng activities ay ginigrade natin. Tinitingnan lamang natin o chine-check natin kung naintindihan ng mga estudyante natin yung ating mga ginagawa sa klase. So, yun po yung laman ng module ng UP Los Baños at nagpapasalamat ako sa KAS 1 UPLB dahil sa kanilang napaka-aktibong partisipasyon para makagawa kami ng module na hindi lamang for academic assessment pero may compassion dun sa mga estudyante natin ngayong panahon ng pandemya. Yun po, salamat. Maraming salamat, April. Napag-usapan rin natin sa una nating pulong na baka pwedeng gumawa ng Google Drive na pwedeng ibahagi ang iba't ibang course packs. Diba? So course pack ng Diliman, Baguio, Cebu, LB at yung 4 pa na mga CEO na hindi ngayon kasama sa panel. Baka importante na nagbabahagi tayo. Diba? Ano yung mga good practices ng bawat CEO. Kulang na sa oras, baka huling talong na lang, Francis.
Alright, sir. Sige po. Siguro magandang pangwakas itong tanong mula kay Professor Mary Grace Concepcion. What do you think are the positive things or advantages of online learning? I'm asking this because the focus seems to be on the challenges when we talk about online learning. Okay. So, magandang tanong yan. Magandang pangwakas na tanong. At sino kaya ang pwedeng tumugon doon sa tanong na inilatag? Naturally, parang si Mathew, di ba? Kasi siya yung nasa dulo. Okay. Sige po. So, if I were to go back to the answer sheet that was said, I think one survey, I think one advantage that's appealing is that faculty are at least appreciating the asynchronous mode in the sense that they are able to assign. I mean, before we leave readings, we discuss in BJT the next day. There's no reprieve the next meeting. Now we are able to allot that meeting in itself, not only for reading, but the self-paced learning system when they're required to do a certain task in order to understand the reading. And because of that, the synchronous meetings, we are given more flexibility in designing our courses. Aside from that, it's also an advantage. It's also advantageous for colleagues who are able to grasp some of the new technologies, that they're able to create more interactive learning systems, learning activities. For instance, my younger colleagues, but I mean colleagues who recently entered in the university in UP Baguio, and they would say that they're able to use many of the online tools in order to make their learning materials more interactive. Their videos, interactive games, also from the other UP units, for instance. They mentioned that they use our online recordings at the UP system, wherein usually I forgot the name of our system website, but I also use it for my class. For instance, the Japanese occupation, I remember Dr. Rose made the recording on the cultural side of the Japanese occupation. I used that for my BLE. So I think that's one of the advantages of online learning. It's that even if it's more flexible, we're able to make it more interactive if we're really able lang talaga, no, to, again, we mentioned the challenge, steep learning curve. But if we get the hang of it, there are also benefits to be reaped from the perspective of the faculty. That one. Thank you, Matthew. Napatawa lang ako nung binanggit mo na younger colleagues kasi nagsimula ka magturo 2013, ako 1994, feeling ko lolo na ako nung binanggit mo na meron kang younger colleagues. So, parting words sa ating panelist. Okay, dun sa huling tanong, okay, isang pasada lang, parang pwedeng isang pangungusap na sagot dun sa huling tanong na inihain. So, mag-uumpisa tayo kay, ito na yung parting words ninyo, ha? Okay, Alena. Yes po, thank you po. Siguro i-connect ko siya, Sir Neil, sa dito may tanong kasi si Ma'am Florendo, ano ba ang tingin natin sa group projects? Yung panghuling ko dito, words, no? Sa online learning siguro, tingnan din natin yung kapasidad ng mga estudyante at ang ating mga sarili pagdating sa requirements. Oo, kasi dito, nag-guilty din ako dito kasi may group project ako na in the middle sa aming pagtalakay sa requirements and in the passing na sa mga estudyante, hirap din ako kasi hindi siya pala doable. Oo. So, pagdating sa requirements, isipin din natin yung kakayahan natin at ang kakayahan ng ating mga estudyante. So siguro yun lang ang masasabi ko ng panghuling message ko sa lahat na dito sa panahon ngayon na very crucial, very challenging, isipin din natin hindi lamang yung mga estudyante at maging ang sarili natin. Kung ano ba yung doable para sa atin for that online learning. Maraming salamat, Alena. April?
Ang take-away ko po ngayong umaga na nais ko din sanang maging take-away natin lahat para pagdating sa online learning is to strive to strike a balance. Yun talaga. Sa lahat ng mga pinunto natin na mga challenges, opportunities, and accommodations in our discussion, in order to become effective in remote learning and in order to, not just for our students, but also for ourselves to save our sanity in this time of distress, is to strive to strike a balance. How can we achieve this balance na sinasabi ko dito? Palagi ang konsultasyon, hindi lamang sa estudyante, kundi para sa konsultasyon din sa kasama nating mga kaguruan. Para same page tayo na i-accommodate ang iba't ibang klaseng problemang kinakaharap at kakaharapin sa online learning. Maraming salamat po. Maraming salamat, April. Jely? Nung nagkaroon po tayo ng shift from residential to remote learning, na-realize ko na bagamat nagtuturo na ako ng KAS 1 since 2004, na-realize ko na marami pa akong hindi alam. So for me, this remote learning format, this new format, is an opportunity to learn, to unlearn, to relearn para sa mga nagtuturo ng KAS 1, lalo na halimbawa at kailangan sumabay din tayo sa technology. Ano ba yung technology na pwede natin gamitin? Ano yung makakapag-benefit sa atin? Of course, sabi nga ni Ma'am Alena, kailangan alam din natin ano ba yung kaya lang natin, no? At ano yung feasible for us to use, to utilize, no? At the same time, hindi lang sa kaso natin yung content na pwede nating ituro at paano natin ituturo, pero it's also an opportunity for us to understand in a way siguro yung mga estudyante na meron tayo. Na para sa akin, based dun sa 2 semesters na experience sa remote learning, iba yung mga estudyante, iba in the way na mas vocal sila. I mean, mas vocal in the way na, sir, baka pwedeng ganito yung gawin natin. Para sa mga naging estudyante ko, baka yung ganong klase ng negotiations, accommodations, pag-a-adapt halimbawa dun sa mga ano ng generation sa Generation Z o generation, kung ano man ang generation ng estudyante natin. So for me, this remote learning experience is an opportunity to assess yourself as a teacher para sa akin, and assess our students. Paano ba natin mas effective at creatively ituro yung kasaysayan ng Pilipinas. Maraming salamat. Maraming salamat, Jely. Mathew, ikaw ba mayroon pang ihabol or okay ka na doon sa yung tugon kanina? Wala na po, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng ating mga kasamahan sa buong system po na sumagot ng survey. Kahit po sa mga constituent units po natin na wala pong representative dito po sa panel, hindi po yung sabihin nun, hindi po kayo sumagot. Nakita ko po mga response po from UP Manila, nandito po na sinama po namin. Salamat po sa pagsagot. Ano po, siguro po ang dadagdag ko lang po ay nakakatuwa po na meron po tayong ganito dahil natuto po tayo lahat sa isa't isa. Ayoko po magsalita bilang panel na parang marami po na pero sa kabaliktaran, marami po natutunan mula sa pagbabahagi po ng lahat ng mga sumagot ng survey. Kaya sana po sa mga susunod pa pong ganito ay makasama po tayo lahat. Thank you po. Maraming salamat sa lahat. Okay, maganda yung takeaways ng mga kasama ko sa panel. Hindi ko na uulitin at nagbigay na rin ng pasasalamat si Mathew sa mga kalahok doon sa tumugon doon sa ginawa naming survey. Nagpapasalamat ako sa GE Conference Secretariat sa pangunguna ng Steph at kasama natin ngayon ang punong abala ng GE Conversations para isara ang programa. Nandito po si AVP Vanji Amor. Magandang umaga. Thank you very much, Sir Neil. At maraming salamat sa ating panelists para sa kanilang mga pagbabahagi. At talaga namang tama po yung sabi ng ating panelists, no? Nakakatuwa talaga na nagkaroon tayo ng oportunidad para mag-share at makapag-usap, no, kahit virtually. So ito po yung ating huling araw ng conversations ngayong linggo. So kung maaalala nyo po, nag-umpisa ang ating GE Conversations noong April 26.
At meron pa tayong susunod na conversation sa May 10 at May 11. So sana ay makasama po kayo. Pero sa puntong ngayon, gusto ko pong present ang ating Certificate of Appreciation sa ating mga panelists sa pangunguna ng ating moderator. So babasahin ko po muna itong certificate at isa-isa po nating ipapresent sa ating panelists. So Certificate of Appreciation is presented to Neil Marshall R. Santillan for imparting his invaluable knowledge as a moderator during the KAS 1 History 1 GE Conversations of the UP System GE Conference 2021 with the theme Baon-Bidahan. How did you teach GEX in your CU? Given the 6th day of May 2021, signed Vice President for Academic Affairs, Maria Cynthia Rose Banzon Bautista. At gusto din natin pasalamatan ng ating assistant moderator, no? So nagpadaloy ng mga questions na tanggap natin mula sa registration at pati dito sa mismong conversation na to, si Francis Justin Malban. At ang ating panelists, Jose Mathew Luga, Jely Galang, April Hope Castro, at Alena Makasin. So muli, maraming salamat. At napasalamatan ni Sir Neil ang ating support staff, no? So sina Steph, Kai at Isaiah, pati si Rika at saka si Dax na ang in charge sa ating Q&A sa Slido at pag-collate nito. At yung punong abala ng conversations ay ang TWG ng GE Implementation. So kasama po natin dito ngayon sina Ma'am Leah Abayaw of UP Baguio, si Ma'am Nera Catalbas of UP Visayas, Sir Mo Liangco of UPLB, si Ma'am Nak Gabriel ng UP Diliman, si Ma'am Pat Arinto, ang ating member at large ng Technical Working Group, si Sir Shane Carion of UP Cebu, at si Sir Ricardo Bagarinaw of UP OU. Halos kumpleto po yung TWG. Meron lang po tayong nami-miss na isa, si Ma'am Alisa as member at large. So muli maraming salamat at kita-kita mamayang 10:30 para naman po sa SAS1 Self and Society na conversation. At sana po ay makasama kayong muli sa conversations natin next week. So maraming salamat. Sir Neil, photo op yata ang ating susunod. Photo off muna. So kailangan naka-video on kung kaya para sa ating posterity photo. At sana itong KAS 1 panel conversation ay simula lang ng mahabang usapan sa mga danas natin sa konteksto ng remote learning. Okay. Baka tinatawagan ko si Steph. Okay po. Ayan. So, smile po tayo. 1, 2, 3. 3 more. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Last. Okay. Okay na po. Thank you. Muli maraming salamat po sa lahat.